It will do you good. Hello! Ang daming sinasabi ng Bible, gawin natin, mapapahuli tayo. It teaches us what is best for us. Yung mga babae, lalaki na mapahaba ng buhok, hindi raw yun maganda. Yung nasa Biblia, sa Unang Korinto 11, huwag yan pahabain ang mga buhok ninyo. Sumunod sa Diyos. Sumunod sa Kanya. Tignan nyo. Mahal tayo ng Diyos 46, 3 and 4. Hanggang pagtanda. Sabi sa kanta, Jesus loves the little children. Wala pagtanda na Jesus loves the old men, Jesus loves the youth, Bakit nga ba, ang ating Ama nagmamahal din sa ating mga matanda na? 46, 3 and 4. Listen to me, O house of Jacob, all you who remain in the house of Israel. Hindi lang ito applicable sa mga Israelita, kundi sa ating din, kung pinag-aralan ni you whom I have upheld since you were conceived and have carried since your birth, even to your old age and gray hairs. I am He who will sustain you. I have made you, and I will carry you. I will sustain you, and I will rescue you. Ganda ng promise ng gana. Mula kapanganakan hanggang pagtanda. May sustenance. Hindi sustenance. Hindi unlim ang solusyon ang Diyos. Hindi tungkod ang Diyos. Hindi home for the aged ang Diyos ang solusyon. Ang Diyos ang nangyayari, ang nagmamahal sa atin. So makita nito, itong Diyos na to, na makapangyarihan sa lahat, na walang katulad, Diyos na wala nang hihigit pa sa Kanya, Diyos na ang pangalan ni Lord Almighty, Diyos na kayang sabihin yung nakaraan at i-predict yung hinarap, nagmamahal sa atin. Amen? Yeah. So you can now call yourselves blessed. Blessed by God. Mahal tayo ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos. Alam niyo yung ibang anak, hindi laging ganun kamahal ng kanilang magulang pag tumanda. Kasi kasabay ng pagtanda ng magulang, itong anak naman, tumatanda rin at nagkakapamilya. Dahil nagkakapamilya, nagkakaroon siya ng ibang mga labs din. Tumatanda naman si tatay at si nanay, itong anak naman, tumatanda rin na meron ng ibang mga pinagpupukusan. Kaya maraming mga pagkakataon, maraming magulang napapagayan. Lalo na rin, umikita pa ng malaki yung mga anak. Hindi masyadong kitulungan yung magulang. Samantalang, kaya siya umikita dahil pinag-aaral siya ng kanyang mga magulang. Ginastos siya ng matrikula niya, ginastos siya ng anak. Pero pag ganyan, ito na ang focus niya eh. Tatay si nanay, bahala na. Nakakalong pa. Kaya nakakatuwa. Yung kakira, hindi ko siya nagtama ngayon. Dapat talagang bigyan mo pa rin. Kaya naman, word is to honor your father and your mother. Not just to obey them, but to honor them. Ibig sabihin eh, talagang nakikihin mo siya sa puso mo, marami na respeto, and think of something that you can do for them, na talagang maiiram ang buhay nila. Pero kung saan naman na-neglect natin ang ating mga magulang, somebody out there, hello, cares for them. Hindi nagmamalasakit. Hindi na maganda eh. Yan ang maganda sa katuruan ng Diyos, ang nagmamalasakit pa sa kanila, sa ating mga magulang, sa kanila, is the God who is able to sustain them, God who is able to provide for their needs, God who is able to lengthen their days. Hindi ba't napakaganda? Provided that they themselves will fear Him. That they themselves will submit their will to God's. Pagka hindi, kanaon ng problema. Kaya alam niyo, pagka ang parents ninyo ay nagtakot sa Diyos, walang worry. Hindi mo man masikaso, may Diyos na hindi magpapagod. At ang maganda nito, ikaw man sa iyong pagtanda. Marami po natatakot tumanda eh. Yung kanilang mga retirement na talagang pinagahan ka nila yan eh.
nagtatakot ako pagka mapabayaan ako ng mga anak ko, baka dalhin na ako sa Computer 80 sa Amerika, no? Baka dalhin na ako sa ganito, baka pabayaan ako, di ba lang kung saan ako dito, baka pagpasapasahan lang ako ng mga anak ko, kapag kayo ay may takot sa Diyos, ang pangako ng Diyos sa iyo ay ganito, even to your old age and gray hair, I am He. I am He who will sustain you. I have made you, and I will carry you. I will sustain you, and I will rescue you. Kung sila natin susustain ka ng God, physical, spiritual, financial, material, lahat ng bagay, susustain ka ng Diyos. I-rescue ka niya from all troubles, from all difficulties in life, sa lahat ng mga problema mo pa sa buhay, and sabi God, your old age, I am He. Na parang sinasabi ng Diyos, hindi ako magbabago, ako pa rin yun. Kung paano nung bata ka pa, hindi kita pinabayaan, hindi kita pababayaan sa pagtanda mo. Kung paano ako lumikha sa iyo, ako rin ang magbibigay ng lahat ng iyong mga pangangailangan. Hello? Tuloy natin. He also declared to his people the key on how to be blessed by Him. Anong susi? Paano tayo pagpapalari ng Diyos? Ba't ganyan important? Napansin niya ba yung salita, if only you have paid attention to my commands. Yun eh. Ang susi ay yung mga utos ng Diyos. Yung iba takot na takot sa utos. Dahil kapag nakarinig ng utos, alam nila, hindi na nakawal ka ng kilos. Sabi nun sa isang t-shirt na madalas ko nakikita sa suit ng mga baliw. Sabi lang, di ba rin tamad, di naman pagod. Okay ba yun? Di ba rin tamad, di naman pagod. Sulat ko sa t-shirt nila, di ba rin tamad, di naman pagod. Ang daming tamad, ayaw mapagod. Ang Diyos kasi, pag siya nag-utos, wala ganyan, nangangahuligan niya ng action. Kaya kailangan, higit sa balita, action. Eh kaya tatakot yung tao, ayaw ng utos. Pagka tinawag ka, uy, sa organ namin mo, bakit may utos na naman, natatakot ka na. Ang Diyos, hindi siya napuutos para umayos yung kanyang tahanan. Hindi siya napuutos para siya ay maibsan sa kanyang pangangailangan. Ang inuutos ng Diyos ay yung sa ating kabubuti. Hindi yung personal na utos na minsan utos, di ba? Anak, kaya nga, kamutan mo ako. Okay, anak, kaya masahin mo ako ng araw. Mga anak ko, masipag mo masahin mo, wala nang makakaalala ng mga bagay na yan. Tamad na tamad sila. Ibig sabihin, may mga magulang kasi na pag nag-utos, yung para sa kanya. Anak, dinalo nga ako ng ng anak, dinalo ako ng alak. Ayan, malita ko, utos lagi ng tatay. Dinalo nga ako ng sigarilyo, sa pakete. Gusto ng nanay mo. Kaya, ang Diyos hindi ang utos ng gano'n na ang utos ng Diyos karamihan para rin sa iyo. Para rin, pagka nakita mo ng anak mo, anak, ayusin yung tama mo. Baka mamaya pinamamahayan ng ahas yan. Ang gulo-gulo. Palitan mo na itong damo, labinti ko ng gano'n yan. Yung pagkalan mo ba kung yan? Nabis ko nakita sa suit niya. Palitan mo naman. Pagka inuutusan ka, it's for your own good. Hello? Sabi sa'yo, tulog ka na, anak. Bakit sinasabihan mo tulog ka na? Nakakit ka din eh. Pupuyat ka. Eh, matigas ang ulo mo. Nagpuyat ka, nagpuyat. Mag-isip mo, pagkili mo ng tao. Nay, nasaan ka? Andito na ako na. Andito na ako. Naglalakad ka na pa rin. Dating ganda-ganda mo. Nagmumama mo si Doro de los Focus. Namamagay yung mata mo. Kasi hindi ka na marunong makinig. Yung mga utos talagang para sa iyong kabutihan. Ang Diyos puro para sa ating kabutihan. If only you had paid to my commands, ang sabi na lang. So, ibig sabihin, yung susi sa lahat ng magandang bagay is by paying attention to God's command. E siguro, hindi lang key, no? Keys, sabi natin. Meron pa kasi kasunod sa verse, ito pa sabi, no? Kasi po, sa verse 18. If only you had paid attention to my commands,
your peace would have been like a river, your righteousness like the waves of the sea.